Hi everyone, lamig na kay kong 6-pack. Okay, I just want to show you nga ako siyang ikat ang ako ang mga t-shirt. Okay, so makakita mo itong isasad na ako nga magsayo-sayo kung nga ako'y puti nga diritaman. Tapos na nag-comment dito na ganahan ko sa imuhang top. Okay, so ang ako ang mga kuan kanang inganana nga design is actually mga kananay. Akura ang cut ana. Okay? So kani siya, dugay na ni siya na ko nga t-shirt. Nya naburing na ko ba? No nya padulong na pud ang summer. So magamit pag gid nako siya. Pila na ni ka years? Siguro na sa mga 6 years na ako nga t-shirt, no? Grabe kay ko muamting mga kananay. Inana jud kay ko magdili ko kanang kuan ba? Hilig kayo kanang palit-palit o unsay kuan. Basta gani palito na ako sa uton jud ako na siya hantod nga kuan. Mga group, mga dunot na ba. So inani na siya, no? So diri na ko siya ikat sa half. Yes. So look at this. Baby, can you hold it for me, please? Yeah. Please. Okay, just hold there. So, yeah. Okay. And here, show the camera your hand only. And there. Yes. Okay, so let's go. And naanad na noon ko ani, pero naagi uban mga kananay nga akong ilabay kay nagmahay ko. O sa wala na straight ba, pero can you hold it and do not let go, okay? This is only one way to go. Are you ready? Yeah. So let's do it. Inani siya mga kananay, so makakita mo sa akong mga shirt nga lain-lain og design. Actually ako rin kuan anak niya Do I let go? No, please, no. No, this far. Okay. No, actually the scissor touched my finger already. Already? Yeah. Okay, let go. Okay. So, super. Thank you, baby. You're welcome. Okay. So, here we are. Ta-da-da. So, let's begin with the bottom part. Oh, diba? So, pwede na naman siya. Yung on top. Pwede na naman siya i-skirt, diba? You're the one for me, you're my ecstasy. No, it's too big. So, but anyway, so let's do the top. Inani na siya, mga kananay. So, ang nahitabo is, di ba? Okay? Dayon, taas lang gihapon siya. Duda ko anida. Muragwaan ako dere siguro skilled, no? Like this. Never mind. Just, I wanna wear it. Okay? Chang! You're my ecstasy. Oh, di ba? Okay kayo. Get down, and move it all around. Get down, and move it all around. Yeah, yeah. Oh, there. Shake it, baby, shake. Shake it, baby, shake. Shake it. So, inana na siya sa likod, oh. Shake it, baby, shake. Shake it, baby. Shake it, shake it. So, thank you for watching. Bye-bye. So, by the way, pwede ninyo na inanan yung mga t-shirt. Bitaw din ha nga. Dili na maganahan. Nga pwede ninyo ilabay. Guntingan na. No? Okay. Magamit pa na ninyo. Just do it. Okay? Thank you.